Silaam, Pinong Amaw. Takoy. Apa ini saking oy mulabay ka sudot saking. Adan dunay unod ha. Mo mo gibaw sa city ordinance. Na ang mulabay og sagbot. Multahan og 500. Ako lang ay. Alam manaba ko. Labay mo gopos. Dunay multa. 500. Ay, hindi na to ha. Sige. Nang imong mga kustumer para itakat rabay na sigarilyo. Ito na tayo bagong city of Didan. Atong gabangan, atong barangay captain din he. Haron nila yung mga utot. Kung saan nakakay kuhan, nakakay smoker na tahi. Ay, may nalang galing eh. Sa nagsusugot. Hindi lang muna ipakiyas si Boy. Oda. Mas nabing maayo. Kung sa may makuha ng kekiha. Hasul-hasul na. Nadugan na sa tuka pobre. Mo yun, pero doon na siya hangyo na eh. Ha? Hangyo? Sabig hangyo. Pagtuon kuno ka sa ilaha. Eh, paminawon na ang imong side ba? Kung sa'yo nasa imong nauna, kung saan pagkuha sa bata. Ay, kinangan pagyod ng matog ko sila. Oo. Talagang mato ka sila. Aron magkasapot mo ba? Kung sa ginasa imong nauna, kung sa mga plano nimo, magtampuhay ba mo sa inyong nauna? Sulat. Diyan saan lagi na ko pagkalugar. Na doon naman ko'y trabaho. Domingo rin ba akong bakante, ako'y pahuway. Kasi yung sabihin mo lang, Domingo kay, dama ko'y bisita kita sa Amerika. Si Sister C. Sister C. Bisa Carlito. Si Bisa Carlito. Hindi kong tulugar. Sa Domingo lang tayo kamukuhan dahil. Panikamutan ang gudin mo ba? Sa Domingo, mato ka ni Kuhan? Gilad kayo. Gilad kayo namin, ako'y mato sila. Nalang, makita mi kayo lugar. Sultihin na, kung kasabi magtakbo. Alam, pwede na. Di ko mahimo nga, ako'y asunod-sunod. Na sila nga itong padesisyonan. O sila padesisyonan kay mag-usi ko panahon. Time is body. Hindi mo silbin ako. Diyan, maayo na eh. Kung magkita mo sa restaurant lang magkita? Oo, sila papili ah. Asa may magkita? Sa inadan ba? Sa restaurant? Sa bikiri ba? Ilan na inadan? Ilan be house? Sa restaurant lang. Kaya ka na inadan supak na sa Words of Wisdom. May pa, restaurant na lang. Oh, ina. Restaurant? Pati ba ha? O lagi. Ngaon mo, istoryahan niyo klaro. Anong klaro agad ba? Natural, restaurant. Mga unmi. Problema, apil ka. Apil ka? Apil ka bayad. Oo, ano. Yan, sige lang ko. Basta mauna to ha. O sige lang to. No, sige. Sa TV ha. O lagi. Sa restaurant. O lagi. Restaurant, hindi kayo lagi. Restaurant. Capital Inn, or restaurant. Kayo po, bula ka. At trabaho. Agi lang. Agi lang. Ayaw mo kayo ito. Iba, hindi naman ikaw. Sabi ako.